gara-gara wali aktis. Ay, buat kasi sa kunin na akara sa pe, bingaran na kilo ni tiura sa pinaragarong. Ay, dering. Dewara dyan ang muta ka, di so di pwede. So, kumbira sa pe, wali, may ganda hangin. Ay, tanda. So, diwa na muta di siguro. Kasi sa wali ko, kaya mamudire, no? Ano to din, luar kong tayo? Wasawa, nagpalalang ka daw, sabi na. Ang pasay, ito pasay kino. So, may aray What? May pa ng doon. Bumluwa. Ito lang So, di bawa ng muda daw kayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh. Luat ang gawa. Boleh nggak? Ayo, tawatin ko kemarin. Mamay mo pa. Ako kung hindi mo pa ano. Pinaragan. Kalau yang tahu. Kasi, dahil kung hindi masuklihan ni tulog daw. Oh, iyo kayo magkamuso dyan ng muda. Iyo. Ito. Mati dulu nggak? Bos. Iyo, kung hindi dapat. Ala Elena. Iya. Elena. Iya. Malam corona lain nanti kekejaran Kekejaran nih, lain bete masalah itu. banyak mahal ya lain betul kayu dengan main Oh, iya tak tahu tolong main ya ini masih dirasa